Bahagyang bumaba ang inflation rate ng Central Luzon sa 4.8% ngayong Abril kumpara sa 4.9% noong buwan ng Marso ayon sa datos ng Philippine Statistics Authority. Ang inflation ay ang pagtaas ng presyo ng pangkaraniwang produkto at serbisyo na binibili ng mga mamamayan. Sa kabila nito, marami pa rin sa ating mga kababayan ang dumadaing sa taas presyo ng mga bilihin, lalo na't nasa panahon tayo ng pandemya. Larawan daw ng kalagayang pang-ekonomiya ng isang bayan ay ang presyo ng mga pangunahing bilihin sa palengke. Dahil dito, nagtungo ang CLTV News Team sa bagsakan ng mga produkto sa Central Luzon o ang pampang public market sa Angeles City para makita kung papaano sinasalamin ng 4.8% inflation rate ang aktual na presyo ng mga pangunahing bilihin dito gaya ng pagkain. Halimbawa na dito ay ang liempo. Bahagya man itong bumaba na ngayon ay nasa 375 kada kilo sa retail price pero sadya pa rin itong mataas kumpara dati na walang problema sa supply. Yung liempo namin 375 na lang po. Wala pong 400 na price. Wala na. So wala nang 400. So ang minimum ho natin dito 370. Sa 375 po. Depende sa cut ng baboy ang presyuhan na tulad ng pigi na naglalaro sa 340 pesos kada kilo. Bagsak presyo na umano ito at depende na lamang sa retailer na naghahango sa mga komunidad kung papatong pa sa presyong hango, buhat sa mga pork retailer dito sa pampang public market. Bumaba rin ng bahagya ang presyo ng gulay at prutas. Pagkano na po kilo ng kamatis ngayon? 18 po. 18 pesos. Okay, dati ho ba magkano? 20. Sa major commodity group, pumapangalawa ang transportasyon sa lugar sa labas ng Metro Manila na may 29% contribution sa 4.5 average inflation rate sa bansa. Isa sa mga nababanggit ay ang pamasahe sa tricycle na nakumpirma din ng CLTV News na hanggang ngayon tila hindi regulated at nangyayari pa rin ang kontrata system. Regular mo, hindi regular kami. Hindi naman talagang... Yung Depende. regular na yun, magkano ho yun? Depende Kontrata, sa layo lang. kontrata na yun, buwanan na. depende lang, oo. Buwanan na. Hindi, araw-araw yung paggayo mo. Yan, kumari, sa dao, magkano? Yan, minsan may bigay ng 150. Oh, Swerte ka na, binigyan ka ng 200. Kasi ho sa tricycle, ang nagre-regulate niyan, City Hall eh. Di ba? Oo. Magkano ho ba talaga ang pamasahe sa Dito sa tricycle? may kanto rito, hanggang 30 pesos lang dito. 30 pesos. Kanto-kanto. Natsyempohan din namin ang mamimili na si Mang Jerry Kayanan. Nagtungo siya sa pampang public market dahil nakikimura at pinagkakasya ang 500 pisong budget sa isang araw para sa pagkain ng pamilya. Umisa po, hanggang 500 po sa araw. 500. Tipid na po nun. Tipid na yun. Opo. Ilan ang pinapakain mo nun doon sa 500? 5 po. 5 katao. So naipagkakasya na yun. Tipid-tipid po. Pasok na yung bigas doon. Opo. Sa kwento ng mga mamimili at maliliit na negosyante sa pampang public market, sumasalamin ang datos na isinapubliko ng Philippine Statistics Authority na ang 4.8% na inflation sa Central Luzon, bagamat sinasabing bumaba, hindi pa rin magandang balita sa mga maralitang Pilipino na naghihigpit ng sinturon dahil sa mahal na presyo ng bilihin. Wala naman din halos epekto, sir. Parehas lang din halos. Bakit sir? Ano pong... Ganun, mahina rin yung kita eh. Tapos, lumaki, ganun din yung bilihin. So, parang wala rin. Ang buwan ng Abril ay ang pagsulputan ng mga community pantry dito sa bansa. Ang haba ng pila dito ay sumasalamin din sa hirap ng buhay ng mga maralitang Pilipino na hindi na makasabay sa taas ng bilihin. Paulo G. Santos, CLTV News.